Hi! Welcome to my YouTube channel, Nordic Cebuana Vlog. Hello sa aking mga ka-viewers, sa aking followers, sa aking community, sa aking ka-buddies, sa aking ka-team, like Whitey Buddies, mega mega shout out sa inyo, Team Yunan for Premier, Team Key Power, Community, Premier. So guys, today it's all about the plates. So the last video na pinakita ko sa inyo ay yung table setting. So ito na naman ngayon ang aking ipapakita at ituro ko sa inyo kung paano bitbitin ang napakaraming plato sa isang kamay na hindi siya malalaglag. So, sa ngayon ay ma-show ko sa inyo kung paano kayo na hindi malaglagan kapag kayo'y nagtatrabaho sa isang restaurant. At of course, kung magtatrabaho sa isang restaurant, merong mga floor manager magtitingin kung nandun kayo sa isang actual na lokal, sa isang like for example, Arangimangit or sa restaurant. So, kailangan talagang aware na hindi malaglagan ang isang plato na nandoon yung mga the spoons, bistika in Swedish. So, may maliliit guys, ipapakita ko sa inyo, may technique sa isang malalaking plate na hindi siya kayang dito lang. So, ito tuloy ko na at kung paano ko i-share sa inyo. So, sundan niyo ako guys. But before that, I would like to congratulate sa aking mga members sa aking channel. Sila ay si Rick Villaruel, Ben Aziz, Sweet Clean, A Sweet Delight, Winnie Mercado, Kamotiko, Simply Lenny Taglas, and Silent Shout Out, Lotong Pinasarap, Lonnie Fiancé, Irene C, Amrin Yang, Emma Cunado, Nikki Abdon Munak, and Rain of Pit, Jane M's Vlog, Dexter Balayo, and then Shams Chanel, Shat Chanel, Reynaldo Katapal, Vimex and Alas, Loey Joey, Jerus Moment, Irene C, of course, and to all my Whitey Buddies, the President Lonnie P. Armsby, and the Vice President, of course, it's me, Lonnie Cebuana Vlog. So guys, I will start now, and let's start and begin. So, dito na tayo sa sunod. Ito ng malaki na size. Titingnan nyo. Ayan. Ito malaki na to. So, ang una mong gagawin, halimbawa ito nandito na sa loob. Ayan. Kukunin mo yan siya isa't isa. Dahil ito hindi kaya sa dalawa guys. Dahil malaki, tingnan mo. Pwede rin siya makaya, pero merong pinakamalaki, pwede rin siya dahil medyo-medyum lang siya. Pero kapag malaki na, titingnan ninyo, ipapakita ko sa inyo, dahil hindi siya talaga kaya mahawakan, pero sa akin niya na kaya ko. Pero, tingnan, let's imagine na lang na malaki plato to. Pero ang pag-fit niya sa plato, ganyan, pag malaki, isa lang dito, tapos ipatong siya ng ganyan. Dito siya ipatong guys, dito, para hindi siya mahulog, no? Ayan. Tapos, laging nakadikit dito, ayan. Lagi siyang idikit dyan, para mabalance yung ano mo, hindi siya mahulog sa kabila. So, itong lahat na to, ipatong mo siya dyan. Ayan. Isa-isa. Tapos, pwede mo siyang paglalagyan ng tutsara dahil nagpupulot ka. Ikabig mo lang yung ano, mga, halimbawa, itong plato na to, merong mga tira-tira. So, paglagay mo siya ng ganyan,
ikabig mo lang siya dyan. Yan, lahat. Tapos yung kutsara, kahit nagtapon-tapon na yung ano niya, mga dumi, saka yung mga basura niya, pwede mo rin siyang pagpatong-patong dahil pagdating sa kusina, may sasalubong sa iyo na tagakuha dito sa ibabaw. So, kaya yan. Dahil mabigat siya, dahil malaking plato, ganun din, ilagay mo sa ilalim ang kamay mo sa kabila. So, dito na part, kutsara, tinidor, at saka yung mga tira-tira sa pagkain. So, ayan. Ganito ang pag-ano niya. So, ganun din sa ilalim. Hindi ka pwedeng maglagay dito at saka isa dito dahil masisira yung dito mo. Aabot ito ng sumasakit kaya talagang i-balance mo siya ng ganyan. So, ito yung size na malaki na ganito ang pagdala ng plato niya kapag yan ay malaki. Dahil hindi talaga kaya na dalawang ano. So, ayan na. Ilagay ko na siya sa kusina. Merong mag-aabang doon na mga maghuhugas na kasi bangket yan, in charge nila yun, sasalabungin yung plato ko po yun para hindi na gaano maano ang trabaho. So, yan. Ito na, ilagay ko na siya dito. Tayo, ituloy na natin. Dito na tayo sa ito, parehas lang to doon sa isa. Itong size, parehas lang. Ayan. So, pwede to siyang dalawa. Dalawa siya. Ganyan ang paghawa. Ganyan. So, pwede siyang dalawa kasi ang size niya ay normal lang. Mahawakan mo siya ng ganyan. So, kontingnan mo kung paano maghawak ng ano. So, tapos, kung tingnan mo siya, gano'n. O, diba? So, madali lang to siya tutunan, guys. Hindi to gano'ng mahirap. Sa umpisa lang, tingnan mo lang kung paano. So, dito na naman. Tapos, halimbawa, ito may basura. Halimbawa, let's start sa ito. Una, may pagkain. Tapos, ito pangalawa, may pagkain din. Ito, may pagkain din. Ang technique niyan, ipatong mo muna siya dito. Ganon. Patong mo muna siya dyan, guys. Tapos, kabigin mo yan ang mga basura at tira-tira pagkain dito. Tapos, kukunin mo na siya. Ilagay mo na siya dito. Ang kutsa, ang tinidor, yan. Lagi siya nakapighaya dahil bakante dito sa ano. Dahil yung kutsilyo, sa ilalim siya. Ganyan. So, kung titingnan mo. O, diba? Ganyan. So, ituloy na natin. Ganun din, may basura siya, patungo siya dito. Tapos yung kinainan sa sunod na guest, kabig mo lang siya dito. Dito ang basura, ganyan. Tapos patungo siya dyan. Ganun. So, ganun halimbawa. Tapos patungo na naman siya. Ganun din ang gagawin. Patungo. Ganyan. Ganyan. So, so, parehas lang din. Ilagay itong ano, sa likod, sa ilalim. So, punta ka lang sa kusina at ilagay mo na yung mga madumi plato sa salubong. So, ito na size ang pwede mo parehas lang siya. Dalawahin mo sa isang kamay na limang daliri. So, yan. Ay, ilagay ko na doon sa kanila. Guys, ito na naman tayo sa dessert. So, ito na naman tayo sa dessert na plate. Ang sa Swedish pa ay ashiter. So, ito yon. Ayan guys ha. Ayan. Mabibigat siya. Pero may mamalilit din ito lalo na sa ilalim ng pangkape. So, dito naman, halimbawa ito cake. May natira. So, yan, pwede mong hawakan ng una. Ganyan din. Tapos, may kutsara siya. Dahil ito ang cake, dito ang kutsara, tapos pwede mo siyang ilagay muna dahil pang itikit yan at formalitit. Kuha ka lang sa sunod, ganito din, hawakan mo siya. Tapos ilipat mo na siya dito, yan. Ganun din, patungo mo na siya, tapos hilain mo siya pababa dito sa kabilang plate, sa left side. Then sa right side, ito yung ano, mga
kutsarita. Dito mo siya ilagay. Dahil ito ay 12, kaya itong bibigyan ng isang buo. Ganun. Ikot ka sa isang lamisa. Sa isahin mo siya pagkuha, no? Ayan. Ipati mo siya dyan. Lahat. So, tapos lahat ng kutsarita, ilalagay mo dito. Ayan. Ganun din, hawakan mo siya dito. So, nasa harap mo na ang plato, buong plato, kaya hindi na siya malalaglag. So, ito yung ano, para sa mga dessert na plato. Kahit ano pang bitbitin mo, madala mo siya kahit 15 pa ka piraso. Dahil hanggat makaya mo, pero at least, hindi ka pwede talaga pag nasa bangkit ka sa malaking restaurant na karang dinayot. Kukunti lang dadalhin mo. Dahil pabilisan ang trabaho pag ikaw nasa bangkit, guys. Promise you. So, ayan na, dadalhin ko ito sa kusina, okay? So, so yan guys, I hope na may natutunan kayo sa aking tutorial about sa paano magbitbit ng plato. So, hanggang sa sunod na video, ang aking mga video is all about sa mga nature, environment, adventure, tutorial, about sa restaurant. Sa sunod na video guys, ang tutorial ko naman sa inyo ay tungkol sa hygiene. Dahil ako'y nagtatrabaho sa airport at natutunan ko rin kung mga hygiene sa pagkain, kung ilang degrees, ilang minutes lang ang pagkain ay nasa labas. So, next video guys, sundan ninyo, ay tungkol sa about sa hygiene. Okay. Next video, hygiene. So, sa sunod na ano, premiere ko, ganun ang ilalabas ko. So guys, before ako mag-end, thank you so much sa watching sa aking premiere for today, and mega shout out sa Team P Power, Team Yunam, Whitey Bodies, especially sa aking mga sisters, Lady Mr. Yaren of Deep, and Lonifi Arms B, AJF Guapo, Rek Villaruel, and then si admin sa P Power, si Meds Kahayagan, and then ang kanyang masipag na taga-gawa ng mga video ay si Sis Lauren FFA. Mega shoutout sa iyo, Sis. Sa Team Yunam, ang admin ay si Manoy Ace. Mega shoutout sa aking mga ka-members. Shoutout sa inyo. I love you all and bye!